guys, nagbabalik na naman tayo, no? Again, this is free neutral. And so may bago po tayong update kay Eut Vpn. Ayan, so ito po yung update niya, no? And boom. Ayan, so ito po yung update niya. Watch nyo. So kayo na magbahala magbasa. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so nabasa nyo na. Yan. So back na tayo dito. Okay, so open na natin si Eut Vpn. Yan, so ito po yung mukha niya sa mga hindi pa nakakaalam. Tap, connected ka na agad. All promo po to guys, ano? All network, rather. Okay, so tignan natin yung server niya. And so yung nakaraan guys, napakaraming bronze, silver, and gold. Then, ito lang po yung working nila, no? So, inalis nyo na lang po yun. Yung hindi na working, hindi na kailangan. Okay? So anyway, tap, connected ka na, ano? So, may Germany, Packer 1. Yan. India, Packer 1-2. London, Packer 1-2. San Francisco, Amsterdam, Packer 1. To din, walang iba. Philippines, Packer 1. Okay? So, nag-iisang Philippines lang pa yan. So, alam kong full na yan. So, hindi tayo dyan, ano? Singapore, Cyril, 2-8. So, Canada, Packer 1-2. Jav, Eut 1-2. Jav Gaming. Yan, may gaming tayo guys, ano? Sa mga hindi nakakaalam dyan, sa gold. Gaming sa gold, okay? Yan, so try nyo lang guys kung low ping ba talaga, no? So, may Singapore Packer 1, 2, 3, 4, 7, okay? Yan, choose lang po ng server na guys kung gusto nyang gaming. May gaming tayo dyan, ano? So, choose lang kayo. Try natin tong Jav. Okay? So, sa payload naman nila guys. Ayan. Sorry. Ayan. So, direct for Wi-Fi. And sa globe. Ayan. Ito po yung globe niya. Ini promo sa SSL nila. Go surf, go watch, go switch. Netflix, any promo. Okay? Ayan. So, ingat-ingat lang po sa blocking, ano? So, sa E20 FB, sa TM yan, ini promo sa TN. Okay, so try nyo lang guys kung connected ba kayo. Feedback na rin sa channel natin. ET10 sa Smart AOC sa Smart 1 to 4 AOC, okay? So Viber promos, postpaid. So hindi ko na babasahin, baka matagalan tayo na. So anyway, may ML tayo dito guys, sa mga ML gamers dyan, talk and text. IG1 to, then talk and text na ulo din. Feedback po guys, ano. So piling lugar lang po to, no. Nakabita pa po siya, under observation pa lang po, ano. So kung kumalik man sa inyo yung TNT nulod natin din, ano. Ayan, feedback na lang guys para malaman ng iba natin dyan, ano. So pag may recommended dyan guys, so naka T50 ako guys, valid for 10 days. Alam niyo na yan ng mga solid subscribers natin dyan, solid viewers natin dyan, ano. So choose, then connect na guys, ano. Sorry, wait, dito nyo po i-click na sa mga hindi pa lang. Yan, click nyo lang yan kung saan magko-connect po yan, ano. Ayan, connected na guys, ano. Kung hindi mag-connect guys, ano, yan, disconnect ko muna. Kung hindi mag-connect guys, try na lang guys, ano. Connected po yan guys, ano. Try nyo lang mga 2 beses or 3. Trinay ko na yan guys kanina. Okay, so working na yan guys. 101% connected, ano. So sa YouTube, try natin to sa YouTube guys, sa mga nag-skip dyan. So yan, kung napakalakas ba talaga. So yan, subak muna natin to. Break tayo. Yan. So nakadepende lang po talaga sa location nyo guys, ano, kung malakas ba or mahina. Yan, connected po tayo sa Jav Eut 1 Gold SSL. Okay, so parang naglo-load lang guys, ano. So anyway, try na natin yung ibang server dito.
Okay, sa Singapore naman tayo guys. Singapore Packer 1. Try natin to. So, yan. Connected. Try natin to. So, ayan guys. So, yan. Pili lang po kayo ng napakabilis na server dyan. Ano guys? So, pili lang po kayo. So, nakadepend lang po sa location nyo kung mabilis ba or mahina. Or low ping ba talaga, or napakalaki yung ping. So always remember, depend lang po talaga sa location yung gamit ang promo nyo. Okay, so try natin tong video natin, yung bagong video natin. So kapag hindi na po to working sa inyo yung TLS tunnel natin guys, ano, so marami naman tayong VPN dyan, ano. So yun lang po yung gamitin nyo na kung hindi na po working iba nating VPN dito. Hello guys, welcome to our channel. Again, this is Free Neutral. Ayan, so matagal-tagal na din po, ano. So anyway, update tayo yung TLS tunnel guys, ano. Ayan guys, so ito po yung advance niya, sorry. Ayan, so napakaliit. So anyway, nakadepend lang po talaga sa location nyo. So kapag malakasan nyo guys, napakaswerte nyo pa, no? So congrats. And don't forget to like kung nagustuhan nyo po yung update natin ngayon at na-info kayo. And subscribe ka na rin kung bago ka pa dito at nakita nyo po yung video natin ngayon, no? So maraming salamat. Hope you like this video and subscribe. Nakasubscribe ka na ba? Okay. So maraming salamat and out.